At syempre, para sa ating good news ngayong umaga, kauna-unahang recycled parol making contest tampok sa Barangay Malabagok, Calasiao. Para sa detalye ng ating good news, makakasama natin, Idol Tita Ronnie. Tampok ngayon sa Barangay Malabagok, Calasiao ang kauna-unahang Indigenous and Recycled Parol Making Contest na hindi inurungan ng iba't ibang grupo sa lugar. Paano ba naman? Maring mag-uwi ng 10,000 pesos ang first place, ang second place 7,000 at ang third place ay 5,000 at 1,000 naman ay pagkakaloob sa ibang kalahok. Kabilang sa mga nakiisama kinatawan mula sa iba't ibang grupo tulad ng TODA, Senior Citizens, BHW, Tanod, Kabataan, 4Piece, Sangguniang Kabataan, Brotherhood, Daycare Parents, Pastoral Group, Rural Improvement Club, Malabago, Teaching Force, Samahan ng mga magsasaka at ang kanilang 7 sityo. Ipinamalas nila ang kanilang husay sa pagdidisenyo gamit ang mga material tulad ng kawayan, dagami ipil-ipil at iba pang lokal at recycled na kagamitan. Ayon kay Barangay Captain Angelo Troy Conte, ang aktibidad ay hindi lamang para pasiglahin ang selebrasyon ng Pasko kundi isang paraan upang palakasin ang pagpapahalaga sa kulturang Pilipino at suportahan ang lokal na komunidad sa pamagitan ng malikaing sining. Samantala, mamaya, kasabay ng pagdiriwang ng kanilang barangay Silaw-Silaw, iaanunsyo ng mga hurado ang mga mananalo. Ngayon pa lang ay labis na ang tuwa ng mga taga-barangay Malabagok, Calasiao dahil nagsisilbi rin ang aktibidad na ito bilang pagkakataon upang muli magsama-sama ang komunidad, lalo na't abala ang karamihan sa kanilang mga trabaho. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol, Tita Ronnie, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.